back. Double A yung battery. Then, anyways, yan. Nag-aabang kayo, nagtatanong na kayo kung saan ko nabili siya. Syempre, sa Shopee. Sa Shopee ko siya nabili. Siguro, price nito, 500 plus, 400 plus. Yes. Nasa Shopee lang to. I-search nyo, makikita nyo to sa Shopee. So, excited na ako. So, ito, alam ko, ibang ano to eh, ibang price. Bibili din kayo nito or libre ata. Yes. Wait lang. Check ko sa titignan ko sa Shopee kung magkano. Tignan ko. Okay. Nabili ko siya 608. 608 pesos sa Shopee kasama na itong gel na to. Itong gel na to, 600 pesos kasama ng gel na to. Yes. Subukan na natin sa aking tummy. Gusto ko iparinig sa iyo yung aking heartbeat ng aking baby. Tatap ko lang ng ganyan. Meron dito, lalakasan nyo. Pampalakas. Hanapin natin heartbeat ni baby. Gucci. Naririnig nyo? Dapat malakas yung heartbeat eh. Ayun. Pero hindi pa yan eh. Likot. Pumapatak siya sa 120 ano. 120 yung heartbeat pataas 120. Ayun. Ayun. Ay. Ay, pwede lang ako. Init. Ayun. Heartbeat ni baby. Ayun, naririnig.
Ayun. Malakas no, 140. Yung heartbeat niya, umano ng 140 pataas. Ito. Oh, so very init, ang init. Binuksan ko na yung aircon kasi, grabe pawis ko, ang init. So, ayun na nga, narinig nyo na yung heartbeat ng aking baby. Yes, nasa mababa na siya, guys. Mababa na. Anyway, masarap talaga pakinggan yung heartbeat ng inyong baby sa tummy, diba? Kasi, feel nyo, feel nyo na safe yung baby sa loob ng tummy dahil dito sa electronic, ano ba tawag dito? May tawag dito eh. Dito sa monitor na to. Digital monitor. Tawag dito, digital monitor. Kaya, ma-feel mo yung heartbeat ni baby kahit sa bahay lang. Kahit sa bahay lang kayo. So, hindi ko na siya magagamit itong digital na to. Kasi mga anak na ako, siguro pamimigay ko na lang or pamimigay ko na lang kung sino interested dyan. Ibibigay ko to sa inyo. Itong monitor na to. For free. Free lang. Bibigay ko to kung sinong gusto at malapit sa akin. For free lang to. Kasi hindi ko na yan magagamit. So, ayun na guys. Na-share ko na yung aking itong ano na to, digital na to, fetal Doppler. Search nyo na sa Shopee kung gusto nyo ma-monitor yung heartbeat ng baby nyo. Gaya na sabi ko kanina, 4 months pataas, maririnig nyo na. Yung akin, narinig nyo na kanina. Medyo mahina lang siya kasi siguro makapal na yung aking taba. Makapal na. So, anyway, yun lang naman na i-share ko ngayon for today's video. Abangan nyo po yung susunod kabanata ng aking pregnancy vlog. Hindi ko alam kung anong next sila sa likod. Hindi ko alam kung anong next i-upload ko. Pero, Chubby Bunny. Chubby Bunny. Please keep it watching guys sa aking YouTube channel. Subscribe sa bago ka lang sa aking YouTube channel. Please subscribe and comment down below. See you again next time. So, my journey, pregnancy journey. Bye. Thumbs up. Subscribe. Bye. Subscribe.